dalawa. Saan tayo? Saan tayo? Ayoko na. Ayoko na. Mapagod. Saan tayo? Unahan pa? Puro pataas ito eh. Kala mo ang dali mag-bike na. Oo. Ah. Ang bilis Nasa mo. mo na lang yung gear. Ha? Nasa mo yung gear. Yun nga. Tapos malambot nga lang pero maraming gano'n. Oo. Nakapagod din. Nasasanay ka rin ako. Hindi ko yun dati kayang straight. Okay nga, bilis nga lang sa'yo eh. Ang gaan. Eh kung nasanay ka, mas mabilis yan. 12 speed yan. Ah, grabe. Taas.